Tago ka! Nandito na yung ulam! Ma! Inay! Walang iya kayo! Pinatay yung ina ko! Nay, alam kong masaya ka na ngayon sa kinahantungan mo. Sana, ipayan niyo ako sa mga ginagawa ko. Alam kong nandyan ka, patawad sa mga nagawa kong kasalanan. Pero Nay, hindi ako susuko hanggat hindi ko nakuha ang hustisya sa mga ginagawa nila sa'yo. Gagawin ko ang lahat para sa hustisya mo, Inay, at magbabayad sila sa ginawa nila sa'yo. Hi, Pugi. Sa'yo ba to? Oo. Sarap, no? Oo, kasing sarap ko. Bakit yan dito? Nandito ako para kay Inay. Ah, sorry ha. Nakakiramay ako. Wala ka naman. Salamat. Kardeng! Gusto mo bang sumunod sa nanay mo? Dito ka lang sa likod ko kahit anong mangyari. Bakit? Sino ba sila? Yan ang pumatay sa nanay ko, kaya mag-ingat ka. Dahil mamahalin pa kita. Dito lang ako sa likod mo. Boss, anong plano? Kardeng! Maghanda ka na dahil nabibilang na ang araw mo. Boss, ano pang hinihintay natin? Sa wakas, nagkaharap din tayo. Ngayon, nandito ka na. Kaya, magbabayad ka sa ginagawa mo. Kardeng! Relax ka lang! Alam kong masakit mawalan ng ina. Pero huwag kang mag-alala. Isusunod kita! Tago ka!
Karding! Ayaw ba, Karding? Banda ka! Tara! Wala na akong bala. Paano to? Iwan ko. Bahala na. Karding! Alam kong wala ka ng bala. Karding! Lumabas ka kung matapang ka! Wala ka ng kawala, Karding. Isusunod na kita sa nanay mo. Akala mo siguro, Karding, matatapos mo ako. Nagkakamali ka. Ikaw ang tatapusin ko! Karding, natatakot ako. Huwag kang matakot. Nandito lang ako. Karding, lumabas ka! Huwag kang magtago! Paano ba yan, Karding? Masaya ka na ngayon. Dahil magkikita na kayo ng iyong inay. Yun ang akala mo!